tuklasin ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Ating kilalanin ang host ng plataporma, Sonia P. Soto.
KBP Golden Dove Best Public Affairs Host for TV. Masigasig na tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan. Hindi lang siya nagtatanong, hinahamon niya ang mga pinuno na magpaliwanag, managot at magpakita ng tunay na plataporma para sa bayan. Sa plataporma, walang paligoy-ligoy, totoong issue, diretsong tanong at matinong sagot. Dahil ang bawat desisyon ay may epekto sa ating kinabukasan. Samahan si Sonia P. Soto at alamin kung sino ang may konkretong plano at sino ang puro pangako lang. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito ang Plataforma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Layunin ng programang ito na bigyan ng pagkakataon ng mga kandidato na maghapag ng kanilang mga plataforma sa taong bayan. Isa rin siyang oportunidad upang higit nating makilala ang mga kandidato at malaman ang kanilang mga layunin upang tulungan tayo magpasya kung sino ang ating iboboto sa kanila sa darating na halalan. Upang tayo'y tulungang mamili ng iboboto sa May 12, 2025, panoorin natin ang maiksing video na ito na nagpapaliwanag kung ano-anong mga posisyon ang kailangan nating iboto at kani-kanilang papel at tungkulin kapag sila'y nakapwesto na pagdating ng June 30, 2025. May 2025, nasa ating kamay ang kapangyarihang hubugin ng hinaharap ng ating lungsod, bayan at lalawigan. Ang halalang lokal ay hindi lang isang simpleng pagboto. Ito ay isang pagkakataon upang pumili ng mga pinunong tunay na maglilingkod sa taong bayan. Sa halalang ito, boboto tayo para sa mga lokal na lider na may direktang epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Gobernador at vice-gobernador, mamumuno sa lalawigan, magpapasimula ng mga programang pangkaunlaran at nangangasiwa sa serbisyong pampubliko. Mga bokal o miyembro ng sangguniang panlalawigan, sila ang gagawa ng mga ordinansa at batas na makakatulong sa buong probinsya. Alkalde at vice-alkalde, ang pinakamataas na pinuno ng ating lungsod o bayan na siya magpapatupad ng mga lokal na proyekto at serbisyo. Mga konsehalo o miyembro ng sangguniang panglungsod o panlalawigan, tagagawa ng mga batas at patakaran para sa mas epektibong pamamahala sa ating lungsod o bayan. Ang boto mo ay hindi lamang isang papel. Ito ay isang panata para sa mas maunlad at makatarungang pamayanan. Ngunit hindi sapat ang pagboto lamang. Para maging makabuluhan ang halalan, kailangan mayroong mga responsableng kandidato at matalinong botante. Ang isang tunay na makabuluhang halalan ay hindi nagtatapos sa pagboto. Ito ay patuloy nating pananagutan bilang mamamayan. Ang pananagot sa mga inihalal, ang patuloy na pakikilahok at ang pagsisiguro na ang gobyerno ay nagsisilbi sa bayan. Sa halalang ito, maging bulat, makilahok, manindigan. Ito ang plataporma, boto mo, kinabukasan mo. Ngayon ipapakilala ko sa inyo ang kandidato na tumanggap sa ating hamon. Makakasama natin ngayong araw si Vice Mayor BJ Tiger Lagman. Tinignan ko itong kanyang CV, no? Ang haba pala ng political history ni Vice Mayor BJ Lagman. Sobrang tagal na niya sa panunungkulan mula pa nung 17 years old siya. So I wonder kung ilang taon na siya ngayon. I will ask him that question later on. Pero I think he was born on October 28, 1979. Okay, so ang haba ng political history kasi naging barangay kagawad, naging SK chair, naging executive vice president ng ABK, at napakarami niyang mga advocacies sa JCI Senate ng San Fernando Cabalean JCs, at nung siya ay naging miyembro ng Sangguniang Panlunsod from 2013 to 2022, ang dami pala niyang hinawakang komite, ha. Pero ang napansin ko na very strong sa kanyang advocacy bilang Sangguniang Panlunsod member ay yung environmental protection. At this point, siguro, you allow me to converse, no, with Vice Mayor BJ Lagman. Pero bago yon, meron akong sasabihin sa inyo. Sa totoo lang, in-invite din po natin ang isa pang kandidato para sa vice-alkalde ng siyudad ng San Fernando na si Brenz Gonzales.
pero hindi po siya nagpa-unlock. Hindi ko po alam ang dahilan kung bakit hindi siya nagpa-unlock, pero we tried several times to adjust yung schedule para po sana pumuwede siya. Ang nag-adjust na ay si Vice Mayor BJ. Tuwan-tuwa naman kami kay Vice Mayor BJ kasi willing siya na i-adjust ang schedule niya for as long as maging favorable or convenient ito for the other candidate, no, na si Councilor Brens Gonzales. Pero sayang, no, and pasensya na din kung hindi na namin siya ma-accommodate later on because this is the opportune time, I think, para sana sila magkaharap. Pero gayon pa man, I'd like to welcome you, Vice Mayor, to Plataforma 2025 and thank you for accepting. Thank you, Tita Sonia, and it's a pleasure, no, to be here today at sa atin hong mga viewers, magandang araw po sa atin lahat. Yes, katulad ng sinabi ko, we are so thankful na after so many, adjustment, natuloy din tayo kahit na hindi tinanggap ng inyong katunggali sa politika na si Councilor Brens Gonzales yung ating invitation. Okay. Hindi ko maiwasang hindi sabihin na na sana tinanggap niya, di ba? Katulad ng sinasabi ko rin po sa ibang mga karibal, no, ng ibang bayan. Kasi po alam niyo yung mga tumatakbong senador, gustong-gusto po nilang pumunta dito sa CLTV para aming makapanayam. At yun, mga national candidates, malayo pa ang pinanggalingan, pero they make it a point to guest, no, in our program sa CLTV. At yung mga party list talagang gustong-gusto din nilang mag-guest dito sa Plataforma 2025. So, tuwan-tuwa kami kapag may tumatanggap ng hamon. Alam niyo kung bakit? Kasi I think responsibilidad ng sino mang kandidato na nag-aalok ng kanyang sarili sa mga botante na humarap, di ba, sa taong bayan. I think para sa akin, personally, it's a personal opinion. It's one of the true tests. It's a very important, kasi transparency and accountability are hallmarks of governance, especially good governance. So again, salute to you for accepting this invitation. Thank you, Tita Sonia. No? And I agree that it is not just for the candidate. No? Ito hong programa, I think it's part of being part of the not just for the campaign, trabaho po talaga natin yan as public servant na ilahad, to inform and mas maging ma-empower po ang ating mga electorate, no, na makilala more ang mga pinagpipilian pong kandidato. Of course, hindi ko pwedeng sabihin hindi kayo kilala ng mga taga San Fernando kasi matagal na kayo nilang kilala since you were 17. Your father served as Vice Mayor of San Fernando for 3 terms? For Or 4 terms po. that? 4 terms. For 4 terms. opo. Oo, kasi na-interrupt lang sandali and then tumakbo na naman siya uli. Yes po. Opo. Oo, well-loved naman si Vice Mayor Tiger Lagman. We all know him. At palagay ko, parang itong legacy niya ipinagpapatuloy mo ngayon. Is that correct? Am I correct in saying that? Yes po. During his term noon ho, no, and nung nagpa-participate pa po siya sa local elections, I was asked na to run na before. But I told him po, no, na sabi ko, when you retire, maybe. And then when he passed away in 2012, doon po tayo nakapag-decide talaga, no, na as a commitment, no. And alam ko ho, not just matutuwa ang aming father, no, but I think that I don't see a right timing for everything, pero in 2013 we participated po in the local elections, and tutuwa naman po tayo na yung tiwala sa aming father, no, na itinuloy na pagtanggap din po sa atin, nananatili pa rin sa mga tao, and we owe the people, no, and we are very grateful po na tinatanaw po naming utang na loob yun, na binabalik naman po natin ng tapat na serbisyo sa kanila rin. Oo. Simula nung tumakbo ka, Vice,
Meron na bang okasyon na natalo ka sa halalan? Well, since barangay po, no, when we first run as a SK chairperson, naswertihan naman po noon, no, kasi ang nagpahabol po sa akin yung former SK chairman. No. Siya ho ang nagpakilala sa akin sa mga kaibigan sa barangay. He introduced me. And even, sila ho nagturo sa akin magsalita ng Kapampangan. Kasi growing up, Tagalog ho ako. No? And at a young age, yun, na parang immersion. And then, Barangay Kagawad po. No? After, extended ho yun mga nasa 6 years din po. So, parang total of 11 years sa barangay. And, supposedly, they're asking me if we will be running for the barangay captain. Ang bata ko pa ho rin nun. Yung mga senior barangay kagawad are talking to me na parang, bata ka pa naman. Sabi niya, pagbigyan mo muna kami. Ay, hindi ko ho talaga kinaya nung that time na yung mga senior kagawad sa akin, labanan ko po no, sa posisyong barangay captain. So, I told them I will support them for the barangay. So, hindi ako tayo sumali nun. And then, when we... yun nga po, no, in 2013, when we run for the office na as city councilor, 2013, sa tulong po ng mga Fernandinos, no, pagtanggap nila, and nakapag-re-elect po tayo in 2016, and on our last term, on the 2019. And then, tapos po ang term, we run for the city vice mayor, position in 2022. No, again, with the lagod na po ning Apong Gino and kasopan na rin Balametong, we again na-extend po ulit ang ating pagsiservisyo bilang vice mayor. So, pangalawang term yun na to sa Kale? O, pangatlo? Pangalawa po sa Kale. Pangalawa, tama. Kasi 2022. 22 no? and then 2025. Oo. And noong tumakbo kayo, noong 2022, sinong ka-ticket ninyo? Ang nakasama ko po noon, no, si former board member Ross Vihenson. Alright. Oo. Siya ho ang running mate. No? Hindi ho pinalad si Tito Rosby. Pero when we assumed office in 2022 as the vice mayor, tinrabaho naman po natin at nakipagtrabaho naman po tayo no? Sa administrasyon. No? And we are part of the administration as well. Yeah. So, Vice, muli kang tumatakbo bilang Vice Mayor. Hindi mo inisip o naisip at any point nung nagde-decision ka to run in 2025 kung tatakbo kang Vice Mayor pa rin o Mayor? Honestly po, no, tayo ho kasi the mandate is 3 years. Hindi ko ho sinasabing we are very lax or very... sa atin ho kasi we have to stick with the term no, of office that we had took oath. No? So, along the way, maraming mga nangyaring events. No? May mga pagkakataon na napag-uusapan po yan. Pero tayo ho kasi we need to be trabaho, and then pagdating naman ng halalan, merong period for the filing, meron pong period for the campaigning, no? And everything. Ako kasi naniniwala po tayo na alam ng tao yung ginawa natin at lalo yung hindi po natin ginawa. No? Kaya we're not wasting any time, opportunity dun sa mga bagay-bagay. But honestly, napag-usapan ho yan. Pag-usapan po yan. Ano? Pero looking back with naging SK ho tayo for 5 years, 6 years sa Barangay Kagawad. Ang paghahalimbawa ko nga ho kumbaga sa pag-aaral, comparing it with governance, no, and public office, having a public office yung SK parang sa 5 years na yun, parang nakapag-graduate ka ng elementary. Okay. And then sa Kagawad naman ho 6 years, parang nakapag-graduate ng high school. Doon ho sa 9 years sa city councilor, hindi lang ho college degree, parang may masteral na kasama, no? Baka and then pa.
Doctorate ka pa sa public ano. Siguro ito ng vice mayor na 3 taon can be considered as doctorate for in governance. So in short hindi ho minamadali. No, hindi ho minamadali ang governance. In fact, I am reflecting now during my first term as city councilor po in 2013. Hindi nga po pinalad ang aking katandem noon, si former board member Ross Vihenson. As a minority ho, binigay na committee sa atin are the Committee on Environment and the Committee on Market, the least that most legislators na choice. Natutuwa naman po ako na the former Mayor Edwin Santiago, hindi ako tinuring na minority. In fact, he always brings me to the department heads meeting, introducing me to business groups, sa mga ibang okasyon, meetings. Ngayon ko na-realize na the former mayor understands that in the next 9 years, matatapos ang kanyang term. And he needs to develop and train young leaders as well, parang developmental. So ngayon ko na-appreciate 'yon, sana hindi lang naman tayo, sana ganun talaga yung continuity of governance, and I believe that this is always a shared responsibility. Hindi lang yan sa nakaupong sa mga nakaupo nating mga public officials, hindi magiging matagumpay ang isang administrasyon without the full cooperation and participation of the public, Kaya nga po every time I go palaging naka-engage sa mga tao, lalo na po sa sanggunian. Yeah. Vice, paano mo i-define o i-describe yung brand ng iyong leadership, yung laman ng iyong leadership bilang vice mayor nitong nakaraang unang termino mo bilang vice mayor ng siyudad ng San Fernando? Paano mo i-describe ang iyong leadership? Tayo po kasi for the past 9 years na we are part of the sanggunian po as a councilor. Nakita ko na yung, syempre may kanya-kanyang role, and then it's a collegial body. Nung nadala tayo as the presiding officer, I really give full respect doon sa per committee. And I give, ako siguro, I'm not describing it this way, pero ako siguro ang presiding officer na maraming recess na pinupukpok during our regular session, because I'm always imparting something to share with the legislators, sa mga konsehal natin, and appreciated naman po. I think to describe ang palagi ko po kasi sinasabi our commitment and our loyalty belongs to the people, hindi ho sa partido lalo, at hindi po doon sa position that we have, it's always, kaya nga po yan sangguniang panlunsod, it is always ang malaking percentage ng trabaho namin is engaging with the people, for us to craft more mga batas, mga programa na nakabase sa pangangailangan pangangailangan ng mga tao, So yun ho ang ating among the members, the city council. We are soliciting pa nga po at most time, ng mga, we're not just waiting for legislations to be forwarded, we are soliciting sa mga department heads, and even to some civic social mga groups within the city. So I think we need a more proactive city council in the next years po. Okay, Vice, how will you describe your relationship with the local chief executive? Well, yung mga later part ng ating administration, siguro when maaga po kasi ang filing. Maaga po kasi ang filing, and unfortunately, October, 2024. Opo, maaga, a year almost 1 year po. So siguro doon medyo nagkaroon lang ng konting yung limited communication, parang ngayon
pwede ko hong sabihin na may konting halong politika na nawawala na yung communication, but which we regret, no? Kasi nga po, as I mentioned, parte pa ho ito ng function natin, ano? Trabaho pa rin natin itong until the election day. Yes. But I hope that ito hong na-experience natin ngayon malagpasan natin, no? Hindi ho para sa ating kandidatura, kung hindi para sa panunungkulan sa ating lungsod, ano? And we hope that this serves also as a example in the next elections to come, no, sa ating pong lungsod. At we are here participating again, hindi para sa partido, hindi po para sa ating kandidatura alone, but generally it's for the governance, no? It's ako ho, sinasabi ko sa mga nagboboto na nasa decision po nila, nasa mga kamay nila ang mga gusto nilang makatrabaho sa 3 taong termino na ipagkakaloob nila, no? Kaya mas importante ho ang mga bumoboto kaysa sa mga kandidato, no? Ang kailangan lang po ng mga kandidato masiguro at ng mga electorate that pag binoto ho tayo kaya nating gampanan yung trabahong ipinagkakaloob nila sa atin for the next 3 years. So I think that is the most important, no, aspect of this coming elections, no? In choosing candidates not just qualified, but yung committed ho talaga in yung committed makipagtrabaho, no? Alam naman ho natin marami hong gusto pero hindi ho lahat napapagbigyan ng pagkakataon, no? Kaya nga sinabi ko nga I was inspired by the former mayor Raby Aquino, and I heard his acceptance message dun sa kanyang TOFA na walang sasayanging panahon, no? I think that applies talaga, no, in governance, kasi you only have 3 years. Wala na hong extension yan. Yeah. And you cannot ask for wala ka hong pwedeng sisihin, ano? Kaya kailangan talagang pag pinasok ho ito the commitment is not just the 45 days campaign. It's beyond, no? Winning is one thing, and working and governing and is another thing, no? Vice, nakatrabaho mo si Councilor Brens Gonzales. Opo. Oo, kasi naging konsehal siya under sa panahon mo, di ba? 2022 ang first term niya. Opo, sabay po kami. Tita, no? Actually, when we took our oath, kapartido ko po last time under Cambilan. We belong to the same party. And actually si Brens, si Councilor Brens po bata pa ho, nakikita-kita ko na yan. Kasama na kami. Binilin ho ni Congressman Dong sa atin ng tatay niya, no? Na during the oath taking na BJ, alalayan mo si Brens, ganun. And I said yes, syempre ho, no? Kasi ginawa mo naman. parang ako ho isang batang konsehal din noon. Syempre you need to ask, no, to learn and So for the first siguro 1 year ho yun, no? Nagkakasama kami, introducing him to some How was your department heads. relationship? Yun, parang Ganda ho, kasi in fact, pag nag-PPR ho kami sa mga, as the vice mayor and then siya as a councilor, no, ho siya pro tempore, the number 1 city councilor. Pag nag-PPR ho kami sa mga sanggunian staff na makikipag-basketball, you know, and he provides some meals, or sometimes he provides the uniform. We have the logos, yung mga logos pa namin together, and then visiting the employees playing basketball, and meals, minsan palitan ho kami. Ang ganda ho na environment, no? Nung working environment. Even sitting down in the same interview ho, sinasamahan ko, no? So, meron nga lang pong talagang sigurong desisyon na hindi ho natin kontrolado sometimes.
that would change or ano yung ganong bagay, you know. Pero again, it's hindi ho yung pagkakaibigan, hindi ho yung partido, no. Ang kailangan ho palagi, no, yung kapakanan ng ating lungsod, ang mangibabaw, no, yung ating intensyon na makipagtrabaho sa ating pong mga kasyudad para sa isang mas maunlad pa po ang syudad San Fernando. People are saying it's too early for him to run as vice mayor kasi naka-first term pa lang naman siya sa councilor. In your own, in your own opinion, your own analysis, as someone who's been in politics for a long time, why do you think did he decide to run for vice mayor? Well, I don't, ako ho, I can... What could be the reason? I mean, based on your opinion or on your yung sarili mong pagtataya? Because, people are saying it's too early for him to run. Actually, I wish he was here, no? Yeah, Para yeah. siya tanongin ko, but since he's not here, so kayo na yung tinatanong ko. Anyway, it's going to be your personal opinion. Yeah, it's just my opinion. Actually, I was also surprised, no? Kasi during the declaration, I was out of the country. And then, hindi ko ho masyadong nag-grasp yun. And then, when they called me that declared nga officially, but honestly, hindi ko ho yun talaga parang hindi ko inabala, no? Honestly, kasi kung isipin ko ho yun, isang taon pa, sabi ko kailangan magtrabaho lang naman po, no? Hindi ho namin napag-usapan yan. Kaya hindi ko rin ho talaga masagot, no? Kasi for as much as I wanted to ask him, I give full respect, no? Kasi wala naman hong restriction sa bagay na ganyan. Yun nga lang ho, medyo lang may masasakripisyong yung nabanggit kanina, how we used to be. And then later on, medyo pag magkasama ho kami sa session, medyo, syempre, may konting, medyo, hindi ho siya komportable, no? I really wanted to extend to him para maging komportable na rin siya makapagtrabaho, no? But then again, ito na nga ho, no, na nandito na tayo sa 45 days campaign and official na ho, no? I think it will benefit naman the city, no. Pero I will always, no, be active din naman in terms of governance. Hindi ho kung nakaposisyon ka o hindi, no. I think lahat ho tayo na nakapagserbisyo sa ating syudad, one way or another, we always want to involve ourselves, not politically, but in terms of how to be part, no, kung ano ho ang maitutulong o ambag pa natin. Siguro ho, yun din ang nakikita ko ngayon. It's just a process, pero the objective ganun pa rin naman, no? So I don't see anything wrong doon, pero yun, sana lang ho, no, na mas hindi ko naman, I'm not advising or na mas mahabang panahon na sa trabaho, no, kasi pinanalangin po nga natin, no, yung namalampasan natin yung mga yung prosesong ito na yung nasanay sinanay hindi na ho nasanay sinanay ang mga electorate na parang dole out, no, itong mga ganitong panahon. At some point baka doon sa 3 taon ma-deprive naman. Sana ho hindi, no? But that's doon ko lang ho nakikita, no, na medyo sana hindi ganoon ang mangyari sa ating lungsod. Vice, nung magkasama kayo ni Councilor Brenz, marami ba kayong meron ka bang natatandaan na mga common na mga agenda na palaging parang magka-align kayo? Kung hindi man,
yung hindi kayo nagkasundo? Parang you were always di ba? Aligned Yeah. sa inyong mga panukalang batas, sa inyong mga desisyon. Parang ganun ang intindi ko ganun ang kuha ko. Wala akong maalala na hindi namin mapagkasunduan doon sa mga bagay in terms of legislation. In fact, he always, ang kanya kasing forte he always elevates it to the Congress, to his father. Yeah. And most of the time naman are nagagrant, Kaya yun yung mga pagkakataon na nakakapagtrabaho talaga. But beyond that, yung si Councilor Brenzo kasi hindi yan kumikibo Soft-spoken. Medyo andun lang yan sa desk, unless the agenda is kanya hindi yan masyado nakakapag-bigay ng kanyang ano ba tawag doon? Komento sa mga ibang bagay. Matipid sa salita. Siguro medyo reserve siya sa mga bagay. So, kami, generally wala kaming hindi pinagkasunduan. And we always during breaks and recess napapag-usapan namin yung provisions sa mga ibang panukala, but he is meron dalawang committee I think his committee is the Committee on Public Works and Committee on Education. So yun ang kanyang Vice, puntahan natin yung mga tungkulin ng Sangguniang Panlunsod, Napaka-critical kasi ng role mo sa Sangguniang Panlunsod. Ikaw yung pinaka-presiding officer. Marami kang binabalanse. Pwede mo ba sabihin na isa sa mga role talaga ng Vice Mayor, parang ikaw yung tumutulay sa pagitan ng Sangguniang Panlunsod at ng ehekutibo? Yes, actually, it's not clearly stated sa ating mandato, but technically and practically, the city vice mayor represents the Sanggunian to the executive, and then the executive vice versa, vice versa. Alam niyo sa totoo lang the presiding officer can always give guidance to the members, but cannot hindi mo yan pwedeng ma-persuade ang ng mga konsehal, we cannot persuade them. And madalas naman po na sa mga pagkakataon nagpapasalamat naman po ako sa mga members ng City Council kahit makabata po ako sa kanila sa edad, na-discuss naman po yung mga bagay-bagay at hindi naman po na ko-compromise yung trabaho namin. So, minsan nga lang humahaba, pero at the end of the day, we always stick doon sa mas makikinabang yung nakararami. We do not gasgas ang sa amin yung class legislation, we cannot give favor to few, and saka yung and the word president, palagi kaming maingat dyan sa bagay na yan. So I think kaya natin sabihin na generally the 8 Sangguniang Panlunsod of the City of San Fernando is fair in giving approvals, and yung function po nila as the City Council. Did you receive accolades, Yes, mga awards? Meron po. Sangguniang Panlunsod? Yeah, tell us about these awards. On the national level yung pwede mong sabihin crowning glory ng Sangguniang Panlunsod under your leadership? Ako natutuwa, kasi when we receive our award, I'm not sure about the year. That's kaya tinitignan ko we used to be a Hall of Famer, sa
ano nga ba ang tingnan ko ho para accurate tayo. Madami kasi di ba? Oo So we are Hall of Famer sa parang best sanggunian and then after ho nun hindi ka muna maisasali kasi nga. So when we assume na po and when we won the national we won the provincial, regional, and the national. and then on the national level. And doon ho kami with the councilors. And then in-announce dalawa na lang, no? A certain component city din at saka tayo ho. Dalawa na lang who will win the first runner-up and na-announce ho tayo as first runner-up. So natutuwa ho tayo, no? Dahil first runner-up tayo. Mas natuwa ho ako nung bumaba na kami sa stage together with the champion ba o the winner. Nung pagbaba lumapit po sa akin ang kanilang sangguniang secretary thanking us. Sabi ko, congratulations po. Papasalamat dahil they did their benchmarking to us. And then sila nanalo, no? Sabi ko, we always share best practices, no? Kaya tuwang-tuwa sila kasi sabi nila ilang taon na po naming tinatrabaho talaga and this is the time that we got it. Sabi ko, I think that is precise. Do you remember kung ano syudad niya? I'm not sure if it's somewhere in the south. Somewhere in the south. So, sabi ko, precisely ganun ho siguro yung mga awards, no? Hindi yan yung para you receive it and then you brag about it, but it's something that you share it also, no? Kaya nga po natutuwa ako lalo when malungkot dahil nag-runner up lang. We used to be Hall of Famer, pero we're at least we're still in dun sa level na somehow the processes are institutionalized na. No? Yun ang mahalaga. No? So, ang importante na andun kayo sa top 10 ng mga high-performing sanggunian all over the country. No? Opo, national po yun. Oo. At, Vice, paano mo i-define yung ideal relationship between the sangguniang panlunsod and of course, headed by the Vice Mayor with the local chief executive? Meron bang ideal? Actually, it's not what I have experienced po for the past yung bago ho tayo naging city vice mayor, the 9 years. I think it's not ideal but it's necessary na mag-upo, no? The executive, legislative on a regular monthly basis, no? Yun ho yung talagang nawala nung ngayong panahon na to. Nawala since the beginning ng pag-upo nyo noong 2022? Wala ho. You were never ever consulted? We were not, siguro may mga pagkakataon, pero hindi po para pag-usapan kung ano yung mga plano. Ang napapag-usapan na ho yung naging concern na. Kumbaga nauna na ho yung concern and then we're addressing them na. No, na medyo meron na hong... For example, can you give a concrete example? Para people would understand. Kunwari po, may mga panukala ang local chief executive. Not most of the time, every time, we, the Sanggunian, are the last to know about the like proposed. What, for example? Like programs for dialysis, for the hospital, for the relaunching of the existing programs, kanya na altered or hindi naman ho sa naghihingi ng importansya ang Sanggunian, but ang mga tinatanong ho po kasi ng mga tao ng mga elected officials and then wala kang information about it. Parang lumilitaw, parang you don't mind, no? Yung ganong mga bagay. But ang laking bagay po kasi ng mga
ako ho, na-experience ko po kasi sa previous administration na everything emanates from the executive to the department heads. Pero uupuan po muna namin yan bago maisa publiko. We need to address some concerns, some issues, some apprehensions prior to divulging it to the public. Kasi para nangyayari po, nasa public na, and then magugulat kami. Minsan ando kami mismo parang isa kami sa mga spectators na unang nakarinig. Medyo hindi lang ho 3 beses nangyari. So, yun lang naman. But to give the context, it's not about politics. It's about the process, no, na ang legislation, lahat ng bagay dumadaan po sa atin, no. Hindi ko naman sinasabing binabypass. Sabi ko hindi naman ho mahirap pakitunguhan o makatrabaho mga councilors. Kailangan lang naman mabigyan lang sila ng tamang panahon prior, no? Kasi nga po meron hong sinusunod na proseso. Hindi ba meron kayong executive legislative agenda? Kumusta 'yon, Vice? Na nagkasundo ba kayo sa executive legislative agenda at napatupad niyo ba 'yon sa proseso ng inyong pagtupad ng inyong mga mandato? Actually, we had one, no? But after that, even the updates, wala na po, no? Hindi na sa buong 3 taon ho halos hindi na ho tayo nabalikan din, no? And I believe it is also part of the process na kailangan we stick to the sa napagkasunduan. Kung may napagkasunduan, meron po tayo napagkasunduan. Pero may mga mekanismo naman, di ba, Vice, for example, Legislative Executive Development Advisory Council, yung mga LEDAC, ganyan. Meron po. Hindi nyo nagawa yun? Hindi na ho. Parang isang beses lang po. Tapos wala na hong naging walang follow through. Let's say every 3 months, ganun, or every 6 months, parang ganyan. Wala kayong ganun. Meron hong yung mga local development council, if we're pertaining to that. Meron ho yun na regular. But parang lumilitaw na lang ho na compliance, no, to some. Okay. But it's something ho na ako nga ho, going back, yung monthly executive legislative, napakahalaga ho. No? Hindi ho yun mandated, pero being part of a proactive city government, kailangan ho talagang both the executive and legislative working harmoniously talaga towards one direction. No? Hindi ho yan pwedeng nag-aantay lang yung isa, and then yung isa naman trabaho ng trabaho. And then, hindi ho magle-level Hindi po magle-level at some point. No? Kaya po, siguro, minsan nagkakaroon ng clash. It's not really misunderstanding, but if you miss the process, no, yung isang step, mag-aano ho yan. Hindi talaga magbabalanse. No? Kaya siguro, sinasabi natin, it's a co-equal branch. No? Walang mataas sa isa. But you have to work together towards one. Because kailangan yung isa't isa Opo, diba? opo. You cannot, kasi una ho we're talking about public funds. Kung ito ho pribadong pondo, pwede po. No? But in this case, again, our commitment and our loyalty belongs to the people. So hindi ho natin, we cannot compromise that in any situation po. Sa pagkakataon. Vice, what made you decide to join the ticket of and support the candidacy of mayor for mayor of San Fernando, former board member, and also I think she became a 3-term mayor of Lubao in the past, no? Maylin Pineda Cayabyab. Anong meron na parang para sa iyo, tingin mo she will be a mayor you can work with in the future?
Oo, kasi you mentioned na rin Tita Sonia na she became a mayor, board member. So meron hong ano yan kahit hindi ho natin yan nakasama before, makikita natin kung ano yung output, Pangalawa naman sa partido, I mentioned din po kanina, the former board member Ross Vihenson ang katandem natin last elections in 2022 running under the Kambilan. And today, we're still under Kambilan. It so happened that the candidate is not Tito Rosby anymore. Si former board member Maylene Pineda Cayabyab, nag-usap naman ho kami, not just me but together with the councilors, incumbent, majority of the incumbent are with us together, na kung palarin, para pareho pong makapagtrabaho muli bilang mayor si Mayor Mai, vice mayor po tayo at mga konsehales, our agreement, basta sa kapakanan ng mga Fernandino, sa mga tao, we will utilize all the resources of the city government sa mga programa. But kung hindi ho ganon ang mangyayari, hindi naman ho din tayo magdadalawang isip i-function yung ating trabaho. Ang commitment naman ni Mayor Mai sa amin hindi nyo ko kailangan bantayan sa bagay na yan dahil we were trained na hindi kami gagamit ng pondo ng opisina para sa sarili naming kapakanan. And pinangahawakan ko ho yun. And sabi ko rin ho sa kanya na our mandate, nagaling sa tao, and our loyalty, hindi ho sa partido, kundi sa mga tao. And she agreed on that. Kaya nga po, kami nagkasama-sama, not for political convenience, but yung nasa ho natin talaga na makipagtrabaho sa mga tao. Kaya po kami nagkasama-sama sa partido ng Kambilan. We hope that people would see that as a politika na magbabalanse sa darating na halalan po. Meron bang Vice, meron ka kasi sinasabi kanina about funds, management na pinangako sa inyo. Meron ka ba nakikita sa incumbent mayor ngayon na hindi properly manage ang pondo ng syudad? Marami ho kasi kaming inquiries as part of our oversight functions sa mga programa na hindi po nabibigyan on our level. Imagine po ako, equal branch, asking, and hindi ho maiklaro. What more to the ordinary citizen? Kaya nga po kami a little frustrated doon sa aspetong yon dahil parang andun ka pero hindi mo magawa yung hindi mo itama yung para doon sa mga tao We're not blaming the administration because we are part of the administration. But we are not in favor of the process na meron sa sistema. Like for example, yung seniors benefit welfare natin, citizens welfare, yung mga benepisyo ho nila, dapat ho yan hindi na hinahabol-habol pa, tinatanong kung kailan maibibigay for our seniors. It's a gratitude dun sa contribution po ng ating mga magulang na Fernandinos sa inambag ho nila sa naunang panahon. Tapos ngayon, may nakakatanggap, meron hindi nakakatanggap, may nalalagpasan. And worse, sabi ko nga, ang bilin po namin sa mga seniors never to sign a document na walang katpalit na kung kung gamot man po yan o kung cash incentive. Dahil hindi na minsan hindi na ibigay, naabuso pa. So that's the worst thing that can happen. Kaya nga po,
isa lang ho yan, no? And to add like PWDs and other sectors. Parang nakakalungkot lang kasi ito lang ho ang kapasalamatan natin sa ating mga sektor, no? Lalo na sa hanay ng mga seniors. Tapos, hindi pa sila nabibigyan ng priority. No? Not even, ako ho, I'm not a fan of papipilahin pa eh. Di ba? Pipilahin mo pa po ang isang senior. So, I think it's just a matter of yung sincere, commitment doon sa mga programa na meron naman na po dati, no? And to include the scholarship and the medicines na dapat readily available. Simpleng bakuna po na anti-rabies nagkakaubusan na hindi po dapat, no? Kasi may pondo naman. We need to put our resources kung saan po, no? Kagaya na nabanggit ko kanina, kung saan po yung mas nakapanahon o yung nasa pangangailangan, no? Hindi ho doon sa mga bagay na minsan yung nagiging popular lang ang ating lungsod pero hindi ramdam doon sa communities, no? I think yun lang naman po, no? And that can be easily addressed if we have a regular executive legislative, no? Kasi hindi ho yan pasikatan, hindi ho yan paramihan ng awards, no? Ang kailangan ho dito how effective our output, no, in terms of sa amin po yung mga policies sa executive ho implementing the programs, how effective or kung paano ramdam ng mga Fernandinos, that matters, no? Kahit wala ho yung trophy, kahit wala ho yung it's more fulfilling na nakakapagtrabaho tayo na sa ating mga constituents. So, with that, I think yun ho siguro ang kailangan nating pagtulungan sa darating na administrasyon. Regardless of who. Vice, meron ka bang wish list, for example? Siyempre, may mga regrets ka, no? Parang, sana ganito, sana ganun ang nangyari, para hindi kami umabot sa ganito, sana nagkatulungan kami, ganyan, no? Sana pinakinggan kami. Parang ganun yung naririnig kong sinasabi mo kanina, no? Kasi sabi mo, you were willing to really support the local chief executive. Yes. But you know, marami Andyan na mga, andyan na kayo sa ganyang sitwasyon. Ano yung wish list mo? Halimbawa, ito darating na kung papalarin ka na maging vice mayor muli sa May 12, 2025, ibigay muli sa iyo ang tiwala ng mga Fernandino. Ano-ano yung nakikita mong pangunahing programa na dapat tutukan ng administrasyon? Sino man sa kanila ang manalo? Opo, una-una ho, yung doon sa nakakapaghinayang po talaga yung panahon, no? Pero wala ho tayong sinayang na oras to give our to mediate, to act on the things. Kaya nga ho, at the end of the day, I don't regret kasi ginawa naman ho natin lahat, no? But unfortunately, it didn't work that way. Ang kailangan po natin with the much resources that we have, no? Yung How much is the income of San Fernando? For 2025 po, we have 2.7 billion. 2.7 billion? Yeah, for 2025. Oh, wow. That is from January to December. And for 2026, we are forecasted to reach as much as 3 billion na po. How much of that is the NTA? The NTA is, the last time, we are a little, ang local source mas mataas ang konti. But I think now we can say safely it's a 50-50 po. 50-50. 50-50. Yeah, it's healthy po. No? Dahil alam niyo naman po ang San no Fernando. dependency on the Yes. NTA. We saw that during the pandemic po. No? Na hindi ho tayo, and plus a little savings, hindi ho tayo problematic in terms of funding. So we need to maintain that or even improve it to 60-40.
nakikita ko ho na kailangan ho yung mga programa na nandito na ho palakasin natin, no? Palakasin natin. Hindi ho yan kailangan it's not competition. Like for example, sa medical po. Medical ang ating mga rural health units for ideal kulang pa ho sila. We only have 6 but I think we need at least 12 of kahit magdagdag lang ho. Pangalawa ho, ito to equip them with simple machines like ultrasounds, to the echo, no. We're not competing with the private ones. But we need, kailangan ho natin with all the hospitals na nandito na ho, no. We need to work doon ho sa ilalim, doon sa preventive healthcare. Na yung walang access going to a simple ultrasound na pumunta sa mga private, no, at pumila sa DSWD just to have a simple check sa mga ng ultrasound. I think we can do that sa mga rural health units na natin. No, Hindi hospital ang solusyon? Papunta ho doon. Pero kasi ho, if we build an hospital and napapabayaan naman ng mga RHU natin na walang na facility lang ho sila, parang kwarto lang, I think ma-overwhelm po ang ating hospital. If everybody will go to the hospital just for a simple ultrasound, I think it's more practical that we have to utilize our RHUs and equip them with x-ray machines, no? Na hindi na ho ganun kamahal ngayon, no? Laboratories for blood testings. Gugulat ho kayo na meron ho tayo mga kasyudad na at their advanced age, it's their first time to have a blood extraction just for checking, no. I think we need to open that na mas accessible. So for healthcare, we need to improve our facilities. Sa atin pong sa education naman, well, we're not encroaching po sa trabaho ng local chief executive, pero ito ho'y nakikita natin na kailangan gawin kung if we be re-elected ulit as vice mayor. Kailangan po natin not just institutionalizing the scholarship or the educational assistance program. Libre po ang City College, libre po ang DAVSU, no, State University. Yung pandagdag ho every SEM ng ating mga estudyante, like for example, 5,000 pesos or 7,000 pesos per SEM. Ang nangyayari po kasi ngayon pagka ho election year, dumadami ang mga beneficiaries. On a regular year, medyo nababawasan. So kailangan ho, pag ang bata nakapasok sa programa on his first year college at na-maintain niya ho ang kanyang grado na hindi failing, no? Kailangan kasama na siya automatically on the second year and the third year and fourth year para pasigurado po natin na makapagtapos ng pag-aaral ang isang batang. Kasi yan ang problema nakapasok ng first year. Tapos kailangan niya mag-reapply po, no? Tapos bigla na alis ang pangalan sa listahan for some reason na hindi rin po natin maintindihan bakit. And kailangan din po natin alisin yung provision na pag may kapatid na hindi na pwede. No? Minsan ho kasi sa isang pamilya, sabay-sabay na 3 or nasa college, isa lang ho ang ginagrant. Practically po, the more member sa isang pamilya, the more na magkasabay-sabay sa kolehiyo, lalong bumibigat. Mas lalo po ang kailangan ng tulong niya sa gobyerno. I don't see anything wrong in aiding or assisting the same family dun sa 3 nilang anak na nag-aaral. Kasi mas kailangan nga po nila, no? Kaya nakakalungkot yung iba ho, kailangan huminto to give way with their siblings, no? Nakakalungkot ho yun, kahit libre na. Kaya nga po, kailangan iayusin ulit, no? Again, dahil may pondo naman po, no, ang ating CEF and every year ho, tumataas naman. Kaya dapat ho, dumadami rin ang mga beneficiaries. And kailangan ho nating intindihin bakit ho natin ginagawa yun. Not for political purposes. No? Hindi ho para maboto tayo. Ginagawa ho natin yan. I always give example to Mega World, the former Pasodeco property. Yes. No? It's a mixed use. Sabi ko, hindi ho yan park. No? For the time being, it's being utilized as park. No? Yung ibang areas. In the next 3 to 5 years, office buildings will be built there. And young
professionals sa Fernandino will work doon sa mga buildings ho na yan. Na ngayon ho, kailangan natin investan, no, together with the family and the city government. Kailangan po natin investan ang education ng ating mga anak para ma-prepare, no, doon po sa parating na panahon. No? Sinasabi ko nga po, sila na ang magtutuloy ng mas maunlad na siyudad San Fernando. Yung hong napag-usapan nating hindi tayo NTA dependent. Sila ho yun. No? Kung hindi ho natin gagawin yan, baka mag-iba ho yung dynamics. No? So I think those two are important. No? And to address also yung pong mga programa sa mga seniors, PWDs, at mga iba-ibang sektor pa, kailangan din maayos. No? Kasi nakakalungkot lang ho na minsan ang mga programa just mere compliance of the law. No? Pero hindi ho ganun yun kung gagawin natin, gawin natin doon sa tama. Yun lang naman po. No? So, yun ho ang gagawin natin when we be elected, no? And together with the Sanggunian, during whoever the mayor, no, sana ho ito hong katandem ko kay napapag-usapan ho namin yan. And nabanggit ko ho sa kanya na basta ganyan ang direksyon, walang magiging diferensya. No, pero pag otherwise, kailangan din ho namin 'di ba, hindi naman ho yan dahil kapartido, gano'n naman. So yeah. Vice, kumusta naman ang takbo ng kampanya? Kumusta yung reception sa inyo ng mga tao sa mga barangay? Well, for the past 4 to 5 months po na pag-ikot natin, tayo naman po, we used to do naman po pag-ikot. No? Ito mga kasamahan natin are mostly incumbent. Si former board member, Mayor Mylene naman po, sanay din po sa tao, makihalubilo, no. So I think maganda ho yung engagement niya sa tao, yung pakikitungo, and I hope that yung pag-ikot namin ma-sustain, no, until the election day, not just for us to win this election, but for the people to have something, no, that na may panghawakan po sila, na our commitment po kasi is maging makasama silang magtrabaho manungkulan, no, ang mga tao. So we believe in a shared responsibility ang governance, no. We cannot do it on our own. Kaya po yun ang direction, and we hope that after the elections hindi po yung mga kandidato manalo. Yung ating lungsod ang manalo. Maganda yan. Maganda yan. Oo nga, at the end of the day, dapat ang nanalo ay ang taong bayan pa rin, hindi ba? Opo. Oo. Vice, bilang panghuli, natanong ko sa iyo ngayong araw na ito, we've exhausted the time given to us. Almost an hour or more than an hour? More than an hour. Sorry, nag-overtime pala tayo. Okay po. Bakit ikaw ang dapat na iboto ng mga Fernandino bilang Vice Mayor muli ng San Fernando? At bakit hindi ang katunggali mo na si Brence Gonzales? Tayo po nakipag-trabaho na, no, ng mahabang panahon, hindi po para sa posisyon. I always hear this to the late Tatang Tiger po, no, our father, na hindi ang posisyon ang pinag-uusapan, no, but it's the office the office na pang-gobyerno, na pagka may lumapit, magpa-assist, magpatulong, kapag may opisina tayong pang-gobyerno, mas marami tayong pwedeng maitulong, no. It's not about the monetary, no. Pero pag may opisina po kasi, alam naman po natin sa gobyerno, kailangan may utilize mo yung pagtulong, no, through your office.
At pag hindi naman po, we can always help, no, within our own capacity. So, yung pag-participate natin as Vice Mayor, no, it's not just a stepping stone going towards the next position. But kung ano ho yung kaya natin gawin ngayon, no, as a Vice Mayor, ginagawa po natin, no, we do that. Kaya po ang pag-re-elect natin hindi ho ito isang bagay na pinili lang, no. Hindi lang ho ito isang posisyon or opisina na ginusto lang natin. I think nasa panahon po natin na trabahuhin ito. I believe in yung hindi ho ito maibibigay sa atin without a reason, no? Lalo na po yung naniniwala ako sa divine intervention kasi ang dami hong humabol at hindi pinalad sa mga posisyon, sa mga opisina ng panggobyerno. Pero tayo po at a young age na linya dito. So kaya ang pagtatrabaho po palagi talaga is yung kapasalamatan at saka itang kababanlob po. Kababanlob. Kasi hindi ho tapos na ho yung panahon na ang mga politiko tinitingala at nilalagay sa pedestal. It's about time that public servants, no, work together talaga. Ako ho, I can go to a community on my own. Ako lang ho, no, kasi alam ko ang tao they will appreciate that, no, and vice versa. I am very comfortable with them then as well. So and sila rin komportable sa akin magsabi, no. I think that is yun po yung hinahanap ng mga tao, no, yung walang barrier between the public officials and the common people, no, kasi precisely we represent the people, no, kaya kailangan kasama natin sila. Kaya nga po ako natutuwa, no, kahit mabigat ang lakad pang politika. Kahit sa isang crowd, isa lang ang nagsabi nagtatap sa shoulder mo about what we're doing is they appreciate, parang papasalamat sa serbisyo natin, ganyan. That is very much rewarding na po, no. So we will continue yung pong panunungkulan na merong tunay na pagmamalasakit, panunungkulan po na merong dignidad sa bawat Fernandino, at panunungkulan na meron pong respeto sa bawat isa, no. I think we always need to have those kinds of relationships sa ating mga constituents, sa mga tao, no. Kasi kagaya ngayon, nasa mga desisyon at kamay nila ang pagboto sa atin, no. Kaya we don't just give importance to them during the election day time, but we give more priority pagka nailuklok na tayo, no, ng mga tao. So sa katunggali naman natin, the other day he just told me, parang ano ba tawag doon, parang he just siguro out of his parang he said good luck to me during our regular session, and I told, sabi ko thank you, sabi ko naman hindi lang the best man win. no, pero again, dapat ho ang manalo ang taong bayan, no. So po, no, the campaign is just starting, campaign period. Sana po tangkilikin pa rin po at makapili, no, ang ating mga Fernandino ng mga leader sa mga posisyon na nabanggit, no, for the position of governor, vice governor, board members, congressman, mayor, vice mayor, and 10 councilors in our beloved city of San Fernando, no, na siguraduhin po natin
na pag binoto po natin ang mga kandidato na kaya nilang gampanin ang kanilang tungkulin na ipinagkaloob natin at pag nanalo po ang mga ating mga binoto, suportahan po natin, no, para masiguro natin ang patuloy pang pag-unlad ng ating siyudad San Fernando. Very well said. Thank you very much, Vice Mayor. At sana po ay gabayan pa kayo ng Poong May Kapal. Be safe sa inyong mga Salamat pangangampanya. Kumusta sa inyong mga ka-line up? Good luck sa inyong lahat. May God bless you. Thank you very much po. Magandang araw po sa lahat, and that in all things, God may be glorified po. Thank you. Thank you very much. Thank you. Abangan po ang susunod na episode ng Plataforma 2025 tuwing Miyerkules, alas 10 ng umaga at alas 3 ng hapon. Live po tayo sa CLTV 36 sa Free TV at Signal, Channel 115, pakinggan sa RW 95.1 FM at panoorin online sa CLTV 36 website at Facebook. Live rin po tayo sa Sansar Pampanga Facebook page. Sa ngalan po ng ating naging bisita, Vice Mayor BJ Tiger Lagman, kandidato muli para sa Vice Mayor ng Siyudad ng San Fernando, pamunuan ng CLTV 36, mga media partners po natin, at production team ng Plataforma 2025, nagpapasalamat po kami sa inyong pagtangkilik at pagtutok sa makulay na talakayang ito. Muli, ito po ang Plataforma 2025 at ako si Sonia P. Soto nagsasabing, ang boto mo ay kinabukasan mo. Maraming salamat po.